Hi mga langga, this is Joy kang again aka Mama Bear and welcome back to our channel! So for today's vlog, this is a prank call again, part 2. But this is a special one kay ang akong i-prank call is akong mommy. So, nakuyawan ko nga excited. By the way, I am with EJ. Kay bago pud mi naghimo adtong makeup vlog and parera mong mga sanina. So, without any further ado, i-prank na nato si Mommy! Mo ni siya. Before na ako tawagan si Mommy, ako dang gikuha iyang phone. Kunuhay ng hulam ko, pero ako na dyan ipadolya iyang phone para iyang matubag dayon. And then, ang akong pagtawag na ko niya, magtagalog ko, kay mo ni siya ha. Ang ako i-prank niya is, nag-order man gud siya online og sandal. Then, ako ang nag-fill in ato nga form. So, kabalo ko kung sa yung gi-order. So, sandal siya, color maroon, size 8. So, ako kunuhay siyang uwa to tawag nga, ako kunuhay to iyang gi-orderan. And then, syempre, magtagalog ko kay mostly ang mga supplier is from Luzon. So, magtagalog siya. And, let's see, kay si Mami, dili jud kayo siya fun nga magtagalog. So, it's kind of fun. And, by the way, si Mami day karon is nagtanaw sa akong mga vlogs sa sala. And, nangayo kong tabang ni EJ para sa pag-video niya, pag naog na to. So, let's see kung sa reaction ni Mommy. Akong gamiton nga number is kaning ka Tasha, and ako nang gidelete ang number ni Tasha sa iyang phone. So, ako na siyang tawagan. Ayaw ko daw. Sige. Pag-ilong. Gani, pag-ilong. Pag-ilong ma. Ilong. Hello? Isa tao nang pag-ilong. Final. Ay, dili lagi ko mukatawa. Hello? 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 Ito guys, kay makatawa kayo ko. Wait lang. Hi ma'am, this is Kate po. Pwede ko po bang makausap si Mrs. Palahang? Sino po? Sino po siya? Sino po ito? Ayaw lagi ko disturb mo pag ilong. Ay ma'am, hello po. Hello ma'am. Oh, hello ma'am. Sino po ito? Ma'am, ako po yung supplier nung in-order mo. Oh no! Sure. Sandal. Hindi, jud na ko kaya.
It's a prank, pero wala. Epic fail. So guys, so mga langga, epic fail akong prank call ni mami kay makatawa siya kayo ko. So that's it for today's vlog and I hope nakatawa mo bisag epic fail siya. And sa mga wala pa nakasubscribe, please do subscribe to our channel and also hit the notification bell button para ma-notify mo kung namin new uploaded video. So that's it for today's vlog. Keep safe mga langga. God bless. Ciao!